CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod kung may mga tanong when it comes to health. Open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. Okay? So, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Of course, sa mga taga Ligao City, sa mga malalapit na bayan sa Ligao, meron kayong schedule ng free health consultation ngayong February 5. Thursday po yan. Diyan sa CMD office sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. O, take advantage mga taga Ligao, yung mga taga Palanggi, Uwas, Libon, Piudoran. O, diyan na po kayo. Sa ZMD Center in Ligao City. Of course, sa mga taga-Labo naman, meron kayong schedule ng free health consultation comes February 13. O CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. Friday yan, ang oras ay 9 a.m. to 12 noon. At syempre, sa mga taga-Legazpi, ito yung ating schedule ng free health consultation, February 14, Valentine's Day. O, kayo ang ka-Valentine's namin. Oo. Kaya anong oras yan? 9 a.m. to 4 p.m. Saturday po yan, this February 14. So, yan muna yung ating mga announcement. But of course, sa mga taga-Baka kay Albay, meron kayong schedule ng free health consultation ongoing ngayong week hanggang, kasi nag-umpisa yan February 2 hanggang February 7. Sa mga taga-Baka kay Albay, kayo po ang magbisita na lang kayo dyan sa CMD Center in Bacacay, Albay. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. And of course, sa mga taga-Katbalogan naman, Monday to Saturday, pwede kayong mag-avail ng free health consultation dyan sa CMD Center in Katbalogan. Opo, ngayong buwan ng February. I-advise ko sa mga staff ko dyan na free health consultation po pag ngayong, itong buwan hanggang 14, hanggang February 14. Libre kayo magpa-konsulta, magpa-health analyze sa CMD Center in Katbalogan. And syempre, mga taga-Daet o malalapit na bayan sa Daet, pag kayo nagpunta sa CMD Center in Daet, libre po kayo magpa-konsulta. Okay? Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. At syempre, mga taga Daet, meron tayong schedule ng health symposium uli. Darating ang iyong lingkod, ha? February 21, sa Jusel's Garden, sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet, 9:30 a.m. At the following day, andyan naman tayo sa Labo Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. So dito sa gagawin na to sa Daet at sa Labo, paano kayo maka-attend dito? Bili lang ng isang 30 ml CMD, 660 with freelance at pwede kayo mag-avail ng promo na ibababa natin. May ibababa tayong promo para sa lahat ng mag-a-attend para makabili kayo ng mura na produkto. Okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717,
0939-904-0717. At gaano nga talaga kaganda yung ating produkto. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon, katulad ng mapapakinggan po natin ngayon. Okay, may bisita ako dito sa aking CMD office, Legazpi. Nagulat ako, hindi ko talaga siya nakilala kasi bumata at gumanda, sumigla yung katawan niya at kuminis. Oo, ano yung naging sekreto? Kasi naalala ko noon, nung matagal na, 9 years ago, nag-testimony siya na grabe yung problema, paiyak-iyak pa nga dahil doon sa asawa niya na akala niya wala ng pag-asa. Grabe yung pinagdaanan, na nagkaroon ng tubig sa baga, marami ng pinagdaanan, at siya na nga daw yung nagtatrabaho sa UMA. Pero ngayon, eto, bumili uli ng volume ng CMD. Hindi ko nakilala kasi bumata. Yun na nga, gumanda, kuminis, masigla. Siya si Ma'am Delia Mangampo. Yung dati na po na napakinggan natin na testimony. O ano yun, nagulat ako sa iyo, ma'am. Kaya, ano yung sekreto ngayon? Ba't parang blooming ka talaga? Oo. Ayan, anong ginagawa nyo sa buhay nyo araw-araw nung nakilala mo yung ating CMD? Nung nakilala ko ang CMD, nagsimula na kaming bumili at saka araw-araw kaming umiinom ng CMD, pati ang asawa ko. Kaya ngayon na dahil sa paggamit namin ng produkto ng HCI, maraming nagugulat sa amin kasi lalo na yung asawa ko dati sakitin, pero ngayon hindi na. Pag nakikita siya ng dati niya makakilala, nagugulat kasi bakit imbis na patanda ngayon bumata, kasi dahil nga sa iniinom namin na CMD. Oo, pero yan talaga blooming na blooming ka. Oo, yan pala ang sekreto sa mga listeners natin. Pag nagtatake kayo ng CMD talaga, nare-restore yung health natin. At totoo yun, na pwede mong maramdaman yung 15 years younger, kaya masigla ka ngayon. Hindi ko ma-imagine yun, yung iniiyak mo na, yung ikaw na yung nagtatrabaho sa UMA. Nag-aararo ka ba nun? Hindi nagagawa ng sa buwagan. So, ng punla, ma'am? 4 na sakong punla ng palay. Ako ang gumagawa nun? Opo, alos umiiyak ako doon sa UMA. Tapos, minsan nga, yung nagaparaspas baga, ma'am. Ang gawa ko noon, para hindi ako makilala, nagasuot ako ng panlalaking pantalon, naka-jacket. Kaya para hindi ako makilala ng mga kakilala ng asawa ko, kasi nahiya nga ako kasi ako ang gumagawa ng gawain ng asawa ko noon. May sakit. No, oo nga, ma'am, dahil may sakit. Kaya minsan may lumapit sa akin, sabi, tinawag ako, "Padi." "Padi, ano na yan? Yung mataas na baga ang araw, nandyan ka pa." Tapos, nung tumingin ako, nagulat kasi hindi naman si Padi niya, ako ang gumagawa nga noon. Yan, nabaliktad ngayon. Nag-ano ka pa rin sa UMA ngayon? Ay, hindi na. Pati yung asawa ko hindi na. Pinapatrabaho na lang namin. Nag-ano na lang siya, nagapasada paggabi, tapos pag minsan may nagapamasahe, nagahilot. May mga masakit sa katawan, tapos yung may mga pilay, yun ang trabaho ng asawa ko. So, ayan, napakagandang pangyayari. Kaya natuwa ako talaga na nakita kita ngayon. Sobrang masigla ka talaga. Ayan ang nagagawa ng ating CMD. Madam, pangalan mo uli? Delia Mangampo. Nagiging masigla ang katawan kapag gumagamit ng CMD. Kaya yung mga kabarangay ko, mga kapit barangay, punta kayo sa amin sa Purok Uno, Gabawan, Daraga, Albay. Laging mayroon akong stock ng CMD. Maraming mainggit sa iyo niyan dahil gumanda ka lalo. Ayan. Higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos. Binibigyan kami ng talino para piliin ang produktong ito na CMD. Ayan, salamat po, ma'am. Diba? Ganon kaganda po yung ating produkto na kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan na ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig
inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Tried and tested. Opo, ang ating mga produkto. At eto ngayon, isa uling kwento ng kagalingan. Oo, kaya pa ng ating oras. Pakinggan po natin ito. Okay, andito ako ngayon sa DAET, having our health symposium dito. Meron dito na napakaganda ng kanyang kwento, paano siya natulungan ng ating produkto. Sir, i-ano mo yung pangalan mo, edad, taga saan po? Jojo Crescini, ma'am, taga Daet. Bali, ma'am, yung Ilan yung edad niyo, sir? 58 na, ma'am. Nagpunta ka doon sa Legazpi dahil sa mga health problem mo. Ano yung mga sakit-sakit niyo po? Noon po, nung nagpunta ko last, March 27 last year, yun po, high blood. Tapos yung due for operation ako ng gallstone, may kidney stone pa. Tapos binigyan niyo po ako nung yung procedure kung paano ang gagawin. Di tinay ko po yung sinabi niyo. Tapos po nung June, di ba, March, June, nagpa-laboratory ako, complete laboratory. Yun po, na medyo na ano na yung ano ko, nag-normal na yung ano ko, yung blood cholesterol, tapos yung creatinine, tapos lahat po. Tapos intinti ngayon, inaalis ko na yung mga maintenance ko. Ang iniiwan ko na lang po yung sa high blood. Bali po, nung umiinom ka ng mga mga gamot, ilang taon ka nang umiinom ng mga gamot at para sa mga anong sakit? Bali ano na po, siguro 10 years na. Kasi dati po yung yung GERD, yung nag-acid ako. Tapos yung yung nagpapalpitate din yung heart ko. Kasi siguro dahil driver yung hanap buhay ko, yung pagod ko inaano ko lang ng yung mga energy drink. Ay yung pala ay ang puso mo ang medyo kasi yung pala energy drink naalis yung mo yung nare-revive ka sa pero yung pala masama epekto sa katawan natin. Tulad nung yung Lipovitan, Red Bull, yun ma'am. Pero sir, ngayon 1 year ka na nagte-take ng ating product, 'di ba? Oo. Yung 27. Oo, kumusta ka na po ngayon? Okay na ako, ma'am. Nakapa-laboratory nga ulit ako. Titinan ko totally na galing na ako. Yan, ma'am. Pero alin ba talaga yung iniinom mong product natin? Yun, ma'am, Power Trio. Yung Power CBF, Trio. tapos yung CMD, tsaka yung juice. Yung juice, ma'am, yung nasa box na juice na. Yung kidney stone ba sa Cagalson, na ilabas mo kaya? Sa tingin ko, wala na akong nararamdaman eh. Dati kasi for operation na ako. Ngayon, wala na eh. Yun na, ma'am. Tapos yung lifestyle, ma'am, sa pagkain, yung dating ginagawa ko, hindi na. Kasi yung pagkain ng pati foods, ma'am, yan isa siguro, yun lang. Yun lang siguro, ma'am. Tapos yung dapat, yung tulog nga, importante. Tapos yung 8 to 12 glasses of water, kailangan din yun para masumariwa yung katawan. Ganun, ma'am. Yun lang, ma'am. Na-experience mo ba yung parang 10 to 15 years na na-rejuvenate? Sa tingin ko, ma'am, parang 58 ako ngayon. Dati, mahina ako eh. Kahit nagbabay ko, dali ko mapagod. Ngayon, ma'am, okay na eh. Hindi na. Tsaka sa puyat, ma'am, na ako. Hindi na ako dati inaantok parati. Okay. Anong advice niyo, sir, sa mga makakapakinig ng testimony mo? Sa akin po, effective sa akin yung CMD sana. Sa inyo, subukan nyo rin. Tapos kayo mismo testimony sa sarili nyo kung may pagbabago kayo naramdaman nung nag-take kayo ng CMD. Pangalan po uli? Jojo Crescini, ma'am. Taga Daet po. Ayan. Yan. Sir, maraming salamat po. O, di ba? Lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kaya sa may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin, lumala ang inyong mga sakit, bumisita kaagad sa mga CMD offices. Our products are tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So ulitin ko sa mga taga Ligao City, free health consultation ay gagawin dyan sa CMD Center in Ligao City ngayong February 5, 8 a.m. to 2 p.m. sa ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. But sa
Bakakay, ongoing po ang free health consultation ngayong first week of February. So, nag-umpisa na po sila hanggang February 7. Ang oras dyan ay 8 a.m. to 2 p.m. po. CMD Center in Ligao. And of course, sa mga taga-Labo, meron kayong schedule ng free health consultation ngayong February 13. Friday po yan, 9 a.m. to 12 noon sa ZMD Center in Labo beside Lisaso Hospital. Kung may mga latest laboratory results, dala nyo po. At sa mga taga-Legazpi, yung mga dito sa area ko, mayroon din tayo free health consultation that will be on February 14. Saturday, Valentine's Day. Nako, kayo ang magiging mga ka-Valentine namin. Saturday, February 14, 9 a.m. to 4 p.m. Okay, kung may mga latest laboratory results, dala nyo po. But of course, sa mga taga-Daet, meron ulit tayong schedule ng health symposium dyan sa Daet, sa Jusel's Garden, sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet ngayong February 21, 9:30 a.m. And the following day, andyan tayo sa Hills and Garden in Labo, 9:30 a.m. din po. At paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml CMD 660 with free lunch na po yan. At tuturuan namin kayo paano maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Oo. Magle-lecture kami. Ituturo namin sa inyo paano gaganda ang inyong mga kalusugan. So, magkikita-kita po tayo. Darating po ako dyan sa inyo. At syempre, ano pa po, hindi ko na, yan. Oo, yan muna yung ating mga, ay by the way, din sa mga taga-Daet ha, may ibababa tayong promo. Sa mga lahat ng mga mag-a-attend, may promo tayong ibababa para sa inyo at nang ma-enjoy nyo. Diba? Yung ating mga promo, health products din po yun. Yung ating 65 ml CMD, magti 3+1 tayo niyan. Ngayong February 21 and 22. 21 sa Daet, 22 sa Labo. Magti 3+1 po tayo, okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 904 0717. Okay, so yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol, okay? So, sa mga taga-Catbalogan, oo, pag kayo nagpunta dyan sa CMD Center in Catbalogan ngayong February, month of February, oo, free health consultation po kayo. Libre kayo magpa-konsulta doon. Train naman po yung tao natin dyan sa CMD Center in Catbalogan, okay? So, dito na tayo sa ating mga CMD Centers and Active Distributors sa area ng Catbalogan. Hanapin lang CMD Center at 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, at top St. Therese Family Drugstore, Delia F. Store. Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Bathan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan. Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan. Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa area ng Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden, sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital. Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalani. Holito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais,
Rusan's Transient House. Purok 2, Lag-on. Sa dry goods section, malapit sa Three Sisters, Karenderia sa Dait Public Market. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa area ng Camarines Sur, hanapin lang CM Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, sa area ng Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, NAB Wellness Center, San Pedro Vera, Catanduanes, at NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center, sa second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro, Atap Fastcast, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cirillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon, Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadgad, Castilla, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Cora Espadilla, Balugu, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Balabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon, Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon, Sandra Mortega Frio, sa Butika, sa British Street, Magallanes, Sorsogon, Richelle Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front, Kasiguran Technical, Vocational School, Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon, Maricel Liamasares, Purok 1, Baskaran, Daraga Albay, at sa Lianas Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga Albay. So first District of Albay, Ray Mendez 156, Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City, Emi Clarete, San Juan, Tabaco City, Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay, Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay, Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay, Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Ma'am Michelle Biescas, CM Destaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Maribi, Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. At sa second district of Albay, ang aking office, si Ambisaki Center, sa second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, taas ng Denver's Computer Shop, in front LCC Supermarket. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagaw-Bawan, Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito, Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito, Ma'am Nelita Bibal, Purok 2, San Francisco, Santo Domingo, Albay. Okay, Ma'am Josephine Racho, Balinag, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay.
Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga Albay, Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Sabayo Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay, in front, Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon Legazpi, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay Legazpi, Sonia Pereña, Purok 4, Common Kamalig Albay at sa ground floor ng Kamalig Market, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig Albay, Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto Kamalig Albay, Florinia Hiles Sari-Sari Store sa Pandan Daraga Albay, Delia Moral, Kagiba Kamalig Albay, Lisa Olidana Bakay Store, Centro Daraga Albay, Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East Legazpi City, Cindy Toledo Icardo, Del Store, Bangkerohan Legazpi, Jesslyn Asiado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, Vanessa Icardo, Buena Vista, Legazpi City, Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig Albay, Andrea Asopardo, Buyuan, Legazpi City, Refuyos Drugstore, Pantaw Libon, Sardeñas Store, beside LBC Ginubatan, Asuncion Lianaresas sa Lianaresas Store, Inamnan Grande Ginubatan, Ami Canseco sa Market Site, Uwas Albay, CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, Lourdes Boreta, RBB Agri-Vet Supply, Mercado, Hovillar, Albay, Mariel Sabasa, Barian Uwas Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay, Ma'am Nora Napod, Ginubatan Public Market, Mr. Iran, Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig, Albay, Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkerohan, Legazpi City, Maylin Salvacion, Purok 3, Tamawian, Legazpi City, Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So, yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. But, still, kailangan pa po natin ng dagdag na mga retailer. Apply po kayo sa amin. Opo. Lalo na kung kayo mga sari-sari store sa inyong mga area. Alam nyo ba, nung kayo ay isang sari-sari store at marunong kayo tungkol dito sa CMD na to, para kayong butika sa barangay. Oo. Dapat alam po ninyo kung paano i-manage ang mga health problems using natural products. O sa mga taong hindi na nakakadumi ng maayos, meron tayong panglaban yan. CR Juice. Magsi-CR ka talaga. Eto, magsi-CR ka talaga. Take CR Juice para maging malinis ang inyong mga colon at hindi kayo basta-basta magkaroon ng colon cancer. Sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic at ang taas ng sugar content, ito, panahon na palitan ng HCI coffee because our HCI coffee is an alkaline coffee, okay? So, yan, iwan ko na lang sa inyo ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Ako uli ang inyong lingkod, si Mami Linda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.